Kamusta? Welcome back to my channel. Isang recipe na naman ang ating titikman. Ako si Ethan, ang inyong kusinero ngayong araw. Malapit na naman ang Kapaskuhan, kaya naman saktong-sakto ang recipe natin for today na pwedeng ipanghanda sa Noche Buena. Pero bago natin simulan, please subscribe muna dito sa aking channel at i-ring ang notification bell para ma-update ka naman sa mga susunod kong uploads. Kailangan natin ng isang buong manok. Linisin, tanggalan ng balahibo at hugasan ng mabuti. Para matanggal ang lansa nito, kailangan muna natin itong pakuluan sa luya at sa tanglad. Pukpukin ng likod ng kutsilyo ang tanglad para mas lumabas ang aroma nito. At ibuhol. Ilagay ang tanglad at luya sa loob ng manok. Lagyan ng tubig at hayaang kumulo ng 5 minuto. Habang hinihintay natin yan, ang tiniim pala ay may ibig sabihin na pasingawan or to steam. Tiniim ang tawag sa kung paano siya niluto. Sa pagdaan ng mga panahon dahil ang mga Pilipino ay sadyang malikhain, not sure about this but just correct me if I'm wrong, nagkaroon siya ng mga iba't ibang version, katulad nito na pinakuluan hanggang sa ma-reduce at magkaroon siya ng sauce. Ngayon, alisin na ang pinagkuluan, gayon din ang tanglad at ang luya. Sa parehas na kaserola, ilagay ang mga sumusunod. At ilagay na ang manok. Takpan at hayaang kumulo ng 20 minuto. Pagkaraan ng 20 minuto, baliktarin ang manok para maluto naman yung kabilang side. Naglagay ulit ako ng salt. Nasa sa inyo yan kung gaano nyo gustong kaalat. Pakuluan ng another 25 to 30 minutes ng walang takip para mas ma-reduce pa ang sauce.
At ready na ang ating tiniim na manok. Excited na ako. Tara na, tikman na natin. Kita nyo yan, sobrang lambot ng manok. The best to kapag pangat na siya. Yung pangatlong init. Oo nga, seryoso. Mas manunuot pa kasi yung sauce niya sa laman. Malasang malasa yung laman. Surprisingly, hindi siya maasim. Kasi kung naalala nyo, purong pineapple juice ang nilagay natin kanina, di ba? Walang tubig. Eto guys, kung tinatamad kayong maglechon ng manok, eto mas masarap pa ito sa lechon. Mura na, madali pang lutuin. Anong masasabi mo sa recipe na ito? I-comment yan below. If you enjoyed this video, please give this a thumbs up and share. Thank you for watching. Keep safe. Till next time. Bye!